Industriya ng asin sa Region 1 pinalalakas. Para sa detalye, narito si Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Pinalalakas pa ang industriya ng pag-aasin sa Ilocos Region sa pagbibigay ng mga kagamitan at pasilidad sa mga producer mula sa 4 na lalawigan. Sa ilalim ng Development of Salt Industry Project, tinanggap ng ilang asosasyon ng mga mag-aasin at mangingisda ang mga kagamitan tulad ng solar pond production tile bricks, shared facility na may kapasidad na 12 tonelada at storage room na kayang makapagsilid ng 1 tonelada ng asin upang palakasin ang kanilang operasyon. Layunin na maiangat ang kaalaman ng mga lokal na mag-aasin sa paggamit ng modernong equipment na kayang magpatuloy sa gitna ng kalamidad. Inaasahan na mababawasan ang pagdepende sa mga inaangkat na asin kasunod ng pagpapabuti sa operasyon na magpapataas pa sa produksyon at magtitiyak ng steady na supply ng food grade na asin sa buong taon. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.